Hi everyone! Welcome to my channel. Tour ko kayo sa room namin sa newly opened Ibis Styles Hotel dito sa Araneta, Cubao. Nag-staycation ako for 2 nights with my friend kasi may inatendan kaming event sa Gateway Mall 2. We booked 1 room with 2 single beds, no breakfast, and it cost around 3,390 per night including taxes and fees. Ang lobby nila ay sa 4th floor and ayan yung check-in counter nila. Ang nice thing dito ay connected siya mismo sa Gateway Mall 2. Our room is at 14th floor. Tour ko kayo sa aming room. Ayan. Ayan, may 2 single beds. May TV and ito ang window view. May welcome note. Ayan yung sink nasa labas. Nasa malapit sa bed. May malaking mirror. Ayan yung mga toiletries. Ito ang shower room. Ayan naman ang CR. Ayan, merong bidet. And the usual electric kettle, safety box, and yung ref. And sa hallway, yan makikita nyo ang water refilling machine. Pwede kayong mag-refill ng hot or cold water. Ito naman ang kanilang elevator. Ayan yung malapit sa water refilling machine. And then dito makikita nyo ang Araneta Coliseum. And yung SM department store, ayun. And pag pupunta kayo sa Gateway Mall 2, pagbaba nyo sa lobby, ayan yung pinto pag-exit. Ayan yun sa Gateway Mall 2 na kaduktong sila. Okay naman, pleasant naman yung aming stay dito sa Ibis Styles, and if ever, mauulit naman kami magstay dito. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share.